What's up uli guys? Welcome po muli no, sa Bunting Channel. Bali, resbakan natin tong puno ng cherry kasi marami pang nasabo. Usually naman ay kukuha lang tayo ng kaunti no. Mga mahilig po sa gitong video na mga kanter baka pwedeng subscribe nyo po yung Bunting Channel, tsaka click nyo rin po yung notification bell para ma-update po kayo pag once may video akong ginagawang katulad nito no. Tara mga kanter, umpisa na natin. Ang dami nating lilimutin mga kanter. Makalimutan natin mga kanter, kuhanin natin. Kung na alam kung ilan yung laglag. Isa mga kanter. Dalawa, tabi. Tatlo. Nabantay yung isa. Problema mga kanter pagka pinatagal natin nawawala, hindi natin alam kung nabubuhay ba uli. Ito apat, pang lima mga kanter nasa taas, isang 8. Bakit naman mga kanter, apat agad tayo.
Mga kanter, ano, nagbabadya yung panahon, parang uulan. Eh hindi naman tayo pwedeng abutan dito ng ulan kasi mawasa yung cellphone natin tsaka yung ating baril, airgun. Kaya siguro hanggang dito na siguro mga kanter ang video ito. Siguro mga kanter, ano, kasi ngayon magaganban na. Siguro tatago muna natin itong ating alaga. Hindi porket ano to, airgun lang eh bawal pa rin kasi ito eh. Siguro pwede may puslit siguro madaling araw ganyan. Pero bahala na. Bahala na mga kanter kung anong magagawa natin sa susunod pang ilang buwan hanggang Mayo pa. Kaya sana suportahan nyo mga kanter, no, kung ano mang hunting ang gagawin natin. So paano mga kanter, salamat sa ano, umabot hanggang dito. Shoutout po pala mga kanter hanggang dito, no, kay ano yan. Shoutout dyan. Yan. Shoutout sa inyo mga lods. Bago tayo umuwi ng mga kanter ay ano, panguha muna natin ng bunga ng cherry. Ay bata kasi gustong gusto niya ito eh. Tara, umuha muna tayo mga kanter.